Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Lizen Morte. Narito ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Big time all price hike pasakit sa PUV drivers at commuters. Fuel subsidy, hindi pa kailangan, ayon kay PBBM. Siksikan sa classrooms at kulang na upuan, problema pa rin ng ilang paaralan. 9.48 billion na halaga ng iligal na droga, sinunog sa Capas, Tarlac. Unified PWD ID system, ilulunsad na sa ilang bayan sa Hulyo. At 3 parangal, nasungkit ng CLTV 36 sa 28th KBP Golden Dove Awards. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, ramdam ang pangamba ng mga motorista sa posibleng tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Bukod sa dagdag pasanin ito para sa mga tsuper ng pampasadang sasakyan, babala rin ito ng posibleng dagdag gastos para sa mga pasahero. Magbabalita si Ashley Punzalan. Sa ikalawang sunod na pagkakataon ngayong linggo, ipinatupad na ng mga kumpanya ng langis gaya ng Caltex, Petron, Sea Oil at Shell ang big-time oil price hike. Nitong Martes, June 24, tumaas ng 1 peso and 75 centavos ang kada litro ng gasolina, 2 pesos and 60 centavos sa diesel at 2 pesos and 40 centavos naman sa kerosene. Sinundan ito ng isa pang taas presyo ngayong Huwebes, June 26. Sa ilalim ng staggered o dahan-dahang price adjustment na aprobado ng Department of Energy o DOE. Paliwanag ng DOE, layunin ng staggered implementation na hindi mabigla ng sobra ang mga consumer sa malaking pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ngunit may hinaing ang mga driver ng pampublikong sasakyan, gaya ng 40-year-old na tricycle driver na si Donato Lansang na 15 taon nang namamasada sa City of San Fernando, Pampanga. Bukod sa matumal ang pasada, nangangamba raw siya sa epekto ng oil price hike lalo na't ngayon pa lamang ay hindi na umano sapat ang 600 pesos na kinikita niya para sa kanyang pamilya. May hila ngayon ng pasada. Sobrang hila o tapos nagmahal pa yung gas na naaapektuhan kami sa buhay namin. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pang-abono. Ganito rin ang dinaranas ni Mang Joselito Musni, isang jeepney driver na nagsimulang mamasada noong 7 piso pa lang ang pamasahe. Pero kahit na ngayong 13 pesos na ang minimum fare, hindi pa rin daw sapat para sa kanilang mag-asawa ang kanyang kinikita. Bukod kasi sa rotational na ang schedule ng kanyang pamamasada, sumabay pa ang pagtaas ng presyo ng diesel. Malaki. Kasi yun dapat na mag-isobra mo doon sa pagtaas ng diesel. Pambili mo na ng kahit tuyo lang. Kaya igpitan na lang, igpitan na sinturon. Rotational din ang schedule ni Conrado Conanan, driver ng jeep na biyaheng Minalin, Pampanga. Kaya may araw talaga na wala silang pasada. Ang 400 to 500 pesos na kinikita niya kada araw, hindi na rin sapat para sa kanyang pamilya. Masyadong pabigat yung pasada. Lalo na, gaya niyan, alternate kami. Kung lalabas kami, wala nang kita. Hindi sapat, kumbaga, sa pampamilya. Higpit sinturon na lang. Wala nang merienda, puro tubig. Panawagan ni Mang Donato, Joselito at Conrado, sana ay mabigyan sila ng pansin ng gobyerno. Hiling nila na sana taasan ang pamasahe para makabawi man lang sa patong-patong na gastusin. Pero kung maaaprubahan ito, ang mga commuter naman ang posibleng maapektuhan. Wala naman po tayong magagawa. Ganun po talaga. Ganun po talaga kasi po trabaho din po nila yan eh. Po masakit po. Kahit po 2 piso, importante po talaga yung... For me po kasi okay lang yun kasi po lahat naman po tayo nagtatrabaho eh. Yung mga ibang, yun lang po sa ibang students po, complicated siya kasi. Minsan po kasi yung mga ibang student nagtatrabaho na po. Diba? Pero sa iba po, okay naman po siguro yun. Nagtatrabaho lang din naman po sila. Po, naka-budget lang din po yung mga students. Ayon kay Dan Yumul, Director ng National Public Transport Coalition, nasa 500 piso ang nawawalang kita ng mga tsuper dahil sa big-time oil price hike.
Katumbas ito ng 7,000 to 8,000 pesos kada linggo. Bilhin mo 12 oras kang mamamasada. Tapos, ang take home mo, 300 piso. Dati, nakaka-800 to 1,000 ka a day sa loob ng 12 oras. Buti, lalo na, na-tiyempo pa naman. Balik eskwelo na po tayo nung June 16. Kailangan mo ng gamit ng mga anak mo, baon, matikula, etc. Siyempre, sa reaksyon yan, yung prime commodities, tataas din. Dahil doon sa ibibiyahe ng mga transportasyon, tataas din yan. So, si reaksyon po yan. Imbis na dagdag pasahe, hirit ni Yumul sa gobyerno na pag-aralan ang temporary suspension ng excise tax sa petrolyo para sa mga pampublikong sasakyan. Ang panawagan naming matagal na, huwag na nating hintayin yung nangyayaring tension sa ibang bansa. Suspendin muna yung excise tax nung pasamantala habang hindi natin kontrolado yung nangyayaring tension sa Middle East. Hindi nila kaya dahil malaki na ipapasok na pera ng excise tax na yan. Yung ano na lang sana, yung mga pampublikong sasakyan na nagkakatga, doon na lang implement. Samantala, sa kabila ng mga diskusyon at paghahanda ng gobyerno para sa pamimigay ng fuel subsidies sa mga public utility vehicles o PUV nitong mga nakaraang linggo, inihayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos nitong Miyerkules, June 25, na no need o hindi kailangan ang fuel subsidy dahil bumaba na raw ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, bagaman handa na ang pondo para sa subsidiya, nakasaad umano sa batas na maaari lang itong gamitin kung pumalo na sa $80 ang per barrel ng krudo. Pwede kang nating magamit ang fuel subsidy budget pagka pumalo ng $80 ang per barrel ang oil. So, ang sinabi ang ating Pangulo, klarong-klaro, dapat mag-ready tayong lahat. Kapag nangyari ito, dapat mabilis nating ma-distribute ang ating pondo para sa ating mga transport sector members. So yun ang ginagawa po natin. Handa po tayo kasama ng DICT at ng DILG para i-distribute ito agad-agad pagka nangyari itong mataas na increase sa oil prices sa world market. And tingin ko naman po, nakikita na nating bumababa ang oil price increase. Ang presyo ng oil. Siguro bababa na rin, hopefully in the next few days or weeks, ang local price. Pero ulitin ko, klaro po ang provision ng batas at kailangan po nating sundin. Sa ngayon, nasa $65.12 per barrel pa lang ang presyo ng West Texas Intermediate. Isang linggo matapos ang opisyal na pagbubukas ng school year 2025 to 2026, problema pa rin sa ilang paaralan ang kakulangan ng pasilidad gaya ng mga classrooms at upuan. Ganito rin ang sitwasyon sa pinakamalaking secondary school sa Schools Division Office ng DepEd Pampanga. May eksklusibong report, si MC Galang. Umabot na sa halos 5,000 mag-aaral ang nag-enroll sa Don Jesus Gonzalez High School sa Pandakaki, Mexico, Pampanga para sa school year 2025 to 2026. 3,371 dito ang junior high school habang 1,445 naman ang nasa senior high. Sa dami ng mga estudyante, ramdam na raw sa paaralan ang kakulangan ng pasilidad. Actually, we are the biggest secondary schools in the SDO Pampanga. When I first came here, 2021 of September, we have a population of 4,096. But 3 years after, for this school year, we have about 4,816. So it's about almost 800 increase, no, in 3 years' time. So every year, nag-i-increase po kami ng population. So, yun po, siyempre, hindi po kami
nakakahabol doon sa number of classes na required. Mayroong 39 classrooms para sa junior high at 22 para sa senior high ang DJGHS. Ayon kay Principal Gary De La Cruz, hindi na nila naaabot ang ideal classroom to student ratio na 1:35:50. An average of 52, no, 53. So, ngayon ang population namin per class ay 52-53. Unlike before, ang aming class ratio ay nasa 40. Pero ngayon nasa 50, average of 53. Actually, magpas na po kami. Pero, yun nga po, due to lack of classroom, yun ang problema. So, we cannot create another sections, no? Bilang tugon, nagpatupad ng shifting classes sa lahat ng antas ang DJGHS. Ang mode of namin ngayon ay shifting classes. So, morning po ang grade 10, grade 7, and grade 12, while PM shift naman po ang grade 8, 9, and 11. Ngunit hindi lamang silid-aralan ang problema. Kulang din ang mga upuan. Nakakuha umano ng pondo mula sa LGU ang DJGHS na siyang ginamit pambili ng mga monoblock. Pero yung comfort, no? Siyempre, pag sa table at saka sa monoblock, iba kasi yung armchairs, no? Where they can work independently. Siyempre, pag sa table, no? Batay sa datos ng DepEd Pampanga, aabot sa 1,357 ang classroom shortage sa buong probinsya. 230 schools din ang pangangailangan sa dagdag na silid-aralan. Mahigit 2,800 classrooms din sa lalawigan ang kailangang sumailalim sa major repair batay sa datos ng DepEd. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng populasyon sa mga pampublikong paaralan gaya ng DJGHS, nananawagan ang mga guro sa kinauukulan na magkaroon na ng konkretong solusyon sa kakulangan ng classrooms at armchairs na siyang direktang nakakaapekto sa kalidad ng edukasyon. MC Galang, CLTV 36 News. Hindi lahat ng kabataan may luxury na mag-aral ng buong araw. Ang iba, kailangan maghanap buhay, mag-alaga ng pamilya o lumaban para sa kanilang kalusugan. Sa Don Jesus Gonzales High School, binigyang tinig ang mga mag-aaral na may ganitong sitwasyon sa pamamagitan ng isang alternatibong paraan para sa mga nagnanais pa ring makapagtapos sa kabila ng mga hamon sa buhay. Magbabalik MC Galang. Sa paaralan, importante na walang may iwang estudyante na gustong makapagtapos kahit may iba silang responsibilidad sa buhay. Ito umano ang layunin ng Don Jesus Gonzales High School o DJGHS, kaya't nagbukas sila ng Open High School Program. For those students naman na hindi pwede ng face-to-face classes dahil nga sometimes they are working, helping their parents, or sometimes may sakit yung mga magulang nila, they need to attend to them. Meron lang adult din doon sa aming mga estudyante, specifically yung mga nagtatrabaho na gusto pa rin mag-aral. So, we cater, no? Yung kung for those students na cannot attend regular classes. Bilang parte ng kanilang inisyatiba, nagkakaroon ang paaralan ng modular learning para sa mga estudyanteng nakapaloob sa programa. Every week pumupunta sa Lassie School to get the module and then para i-submit din yung mga nagawa nilang module. So, for now, once a week sila, but there will be a time na magiging twice a month na lang yung pagre-report nila sa school. What is in particular is that we are able to monitor their learning through modules. Ayon naman kay Lolita Gagi, guidance counselor ng junior high school, binuksan muli ang Open High School upang tugunan ang tumataas na drop rate sa paaralan. Ang Open High School ay nag-start po noong 2012 na kung saan marami po yung malaki yung dropout rate natin. So, from that time na 2012, mahigit 100 yung dropout natin from first year to fourth year. Yung pong mga students na naka-enroll sa Open High School, ito po yung may mga speech and medical problem, nagko-convulsion. Meron po silang poor health condition. Meron naman pong buntis, kasalukuyan, buntis dun sa time na yon. Meron din po tayong merong PTB disease. At saka yung iba, they live far from school, mga overage.
Meron ding mga nagtatrabaho full-time and yung iba naman po part-time lang. Malaking tulong nila ang ganitong programa na ikinatuwa ni Gagi dahil lahat ng grade 10 students noong nakaraang taon ay nakapagtapos. Batay din sa datos, mayroon na lamang 14 na estudyante ang naka-enroll sa naturang programa ng DGGHS ngayong school year 2025 to 2026. Sa pamamagitan ng Open High School Program, isang mensahe ang ipinapaabot ng DGGHS. Anumang hadlang sa pag-aaral ay pwede pa ring malampasan kung may sistemang inklusibo, maagap at maka-estudyante. MC Galang, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pa mga balita, higit 9 bilyong pisong halaga ng ilegal na droga ang sinunog sa Capas, Tarlac. Mismong si President Ferdinand Marcos Jr. ang nakasaksi ng naturang aktibidad kasama ang iba pang opisyal ng pamahalaan. Ang buong detalye ay hahatid ni Charlize Ann Ray. Sinunog sa incineration ang humigit kumulang 9.48 bilyong pisong halaga ng mga nakumpiskang ilegal na droga sa Capas, Tarlac bilang bahagi ng kampanya ng gobyerno kontra droga. Isinagawa ito noong Miyerkules, June 25, katuwang ang mga ahensyang Philippine Drug Enforcement Agency, Department of the Interior and Local Government, Dangerous Drugs Board, Department of Justice at Philippine Coast Guard. Personal na sinaksihan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagsusunog sa pasilidad ng Clean Leaf International Corporation. Nais raw niyang makita ang buong proseso upang matiyak na hindi na muling magagamit ang mga nasamsam na droga. Kailangan tiyakin natin na yung mga nahuhuling drugs ay talagang sinisira at wala nang pag-asa na bumalik pa na maibenta pa. That's why I'm here today. Just to see how the system works para very, very solid yung system natin. Tumatagal daw ng isang buong araw ang proseso mula sa pagsusunog hanggang sa pagpapalamig ng abo. So after nainit ng 700 degrees Celsius, hindi na, it will not be shabu anymore, it will not be marijuana anymore, it will not be any drug anymore. Hindi na talaga, sirang-sira na ito. At upang matiyak na tuluyan ng nasunog ang lahat ng droga, magsasagawa rin ng confirmatory test ang PIDEA. Kung may traces pa ng drugs, uulitin daw nila ang incineration process. Ang mga sinunog na droga ay mula sa mga nasabat na palutang-lutang sa katubigan ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan, ayon kay PIDEA Director General Isagani Nerez. Charlize Ann Ray, CLTV 36 News, intern. Kinumpiska ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang tinatayang 6.5 milyon na halaga ng umano'y mga illegal na liquefied petroleum gas o LPG sa isinagawang operasyon sa isang refilling plant sa Barangay Kawayan, Angeles City nitong June 17, 2025. Naaresto ng mga operatiba ang dalawang suspect na sina Anthony at Ruel na nahuling pinupuno ang mga Regasco LPG tank ng walang pahintulot ng may-ari at pinipinturahan pa umano mga ito upang maitago ang orihinal na tatak. Kabilang sa mga nakumpiska ang LPG storage at lorry tanks, weighing scale, refilling equipment, LPG cylinders at mga resibo. Haharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 623 o ang batas na nagre-regulate sa mga stamped or marked containers gaya ng mga bote, kahon, mga tangke at bariles. Gayon din ang kasong paglabag sa RA 8293 o ang Intellectual Property Code of the Philippines. Sa kabila ng kawalan ng legal na pagkilala sa Pilipinas, nagawa ng isang Kapampangan gay couple ang magpakasal sa Amerika via online. Ngayong Pride Month, panawagan nila ang pagkilala sa civil union ng LGBTQ couples sa buong bansa. Narito ang report.
Sa mata ng batas ng Estados Unidos, legal ng mag-asawa sina Joren at Mark na kapwa mga taga City of San Fernando, Pampanga. Ikinasal sila online ng isang judge mula sa state of Utah noong June 6. Para sa mag-asawa, hindi lang ito tungkol sa pagmamahalan, kundi isang hakbang para sa mas malalim na layunin para sa mga kagaya nilang LGBTQ couple. As LGBTQIA member, kaya ko lang din talagang napagdesisyonan na ikasal is para iparamdam din sa community na hindi lang naman yung straight na babae at lalaking pwedeng magsabi ng terminong asawa sa tulad namin, no? Kaya ginusto kong i-push yung kasal namin kahit sa ibang bansa lang siya i-acknowledge. Maliban sa seremonya, mahalaga rin daw para sa kanila ang legal na benepisyong kaakibat ng kasal. Yung sa medical insurance, sa company ko, since we're couple, yung insurance ko, pwede ko siyang i-share sa kanya. Paglilinaw ng mag-asawa, hindi holy union o kasalang simbahan ang kanilang habol. Bagkus, isang pagsasama na may legal na proteksyon mula sa gobyerno. Gobyerno talaga dapat nang magbigay ng tamang proteksyon sa amin. And then, civil union it is because we respect the religion. And siyempre ako, Sagrado Katoliko talaga ako. Kaya I really respect yung mga hindi talaga dapat na, kumbaga parang hindi namin dapat kunin or hingin. Bagamat hindi naging madali ang naging desisyon ng mag-asawa, nagpapasalamat sila sa suporta ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Isang apoy ng pag-asa at lakas para sa mga kagaya nilang miyembro ng minorya. Mas kumapal or dumagdag yung respeto na natatanggap namin kasi hindi na lamang yung traditional na parang magkasama lang kayo sa bahay. But this time, it is because of the documents that we have, yung respeto bilang mag-asawa, binibigay sa amin ng family namin, ng mga kaibigan namin. Ngunit sa Pilipinas, hindi pa rin kinikilala ng batas ang kasal ng parehong kasarian. Ayon sa True Colors Coalition, ang political LGBTQ organization ng grupong Kilusan para sa Pambansang Demokrasya o KPD, isa itong malinaw na anyo ng diskriminasyon. Ang hirap naman ng ganun yung pagpaplano mo, di ba? Ang hirap na ang kasama sa pagtansya mo ng future mo yung saan ka may pagkilala sa iyo, saan may pagkilala at recognition doon sa hindi lang sa identity mo, kung hindi doon sa anong karapatan na meron ka dapat. Habang abala ang marami sa pagdiriwang ng Pride Month sa iba't ibang bahagi ng bansa, iginiit ng grupo na hindi pa rin batid ng nakararami lalo na ang pamahalaan ang tunay na kahulugan ng pagkakapantay-pantay. Hanggang ngayon, walang malaking significant na change doon sa sitwasyon ng ating komunidad. Lalo na sa usapin noong discrimination, recognition of our sexual orientation and gender identity, and even the recognition of the rights that we have. Sa kabila ng mga limitasyon, umaasa pa rin sina Joren at Mark na mababago rin ang takbo ng batas sa Pilipinas para sa LGBTQ community. I do hope for a better Philippines na kasi kaya naman sa ibang lugar, why not we try it here? Wala naman tayong inaapakang mga tao. We're just living our lives. Bakit tayo nasusuppress? Pero yeah, we should go out and celebrate ourselves. Kahit papaano, wagi pa rin daw sina Joren at Mark sa nakamit nilang pagkilala at karapatan, bagamat iginawad lamang ito mula sa batas ng banyagang bansa. Para sa kanilang hanay, patuloy ang panawagan para sa isang sistemang may tunay na pagkilala sa karapatang pantao ng lahat, anuman ang kasarian o pagkakakilanlan. Kailangan pangarapin natin yung isang lipunan na hindi naninino, na walang paninino, lalo na pagdating sa karapatan ng bawat isang bahagi ng lipunan. Kasi dapat pantay-pantay tayo, di ba? Pantay-pantay tayo dapat doon sa na-enjoy natin. Pantay-pantay tayo doon sa ano ang mga
nararanasan natin lalo na sa pagkilala sa ating karapatan kasi non-negotiable yung mga karapatan natin. Lizan Morten, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, bilang hakbang laban sa talamak na pamemeke ng mga PWD ID, ilulunsad na ng pamahalaan ang standard at digital-ready na Unified Persons with Disability ID System. Sa pilot rollout ngayong Hulyo, target tiyakin ng bagong sistema na tanging lehitimong PWDs lamang ang makatatanggap ng benepisyo. Narito ang report. Magkakaroon na ng iisang disenyo at pamantayan para sa Persons with Disability o PWD ID sa buong bansa. Ayon kay National Council on Disability Affairs o NCDA Executive Director Glenda Relova, sisimula na ang pilot rollout ng Unified PWD ID System sa 35 bayan sa Pilipinas ngayong Hulyo. Kabilang dito ang ilang mga bayan sa Pangasinan, Bulacan, Rizal, Laguna, Metro Manila, Bicol, Aklan, Bukidnon, Cotabato, pati na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Layunin ng bagong sistema na wakasan ang talamak na paggamit ng mga peking PWD ID, palakasin ang inclusivity at mas mapadali ang pagkuha ng benepisyo ng mga tunay na PWD. So ang layunin po ng ating Unified ID System is para po tayo magkaroon ng iisang design lamang, iisa lang din po ang issuing authority para po once po na ang ating mga persons with disability ay daladala po itong ID na ito, wala na pong question or hindi na kinakailangan i-verify pa kung hindi talagang ang ID mismo ang nagsasabi na sila ay totoo pong persons with disability. Sa kasalukuyan, ayon kay Relova, may kanya-kanyang disenyo ng PWD ID ang bawat LGU sa bansa, kaya mahirap daw talagang matukoy kung alin ang peke at totoo sa mga ito. Kaya ang ilulunsad na ID sa susunod na buwan ay may isang disenyo na lamang at sinamahan pa ng mga safety features. May RFID tag din at digital version ng bagong ID at konektado ito sa National ID at e-verifier system para sa mas mabilis na authentication. Ayon pa kay Relova, sa tala ng Bureau of Internal Revenue o BIR, tinatayang umabot sa 88.2 billion pesos ang naluging buwis noong 2023 dahil sa mga peking PWD ID. Umaasa raw sila na sa pamamagitan ng bagong sistema ay maiiwasan na ito. So, pagka po ibinigay ng isang persons with disability ang ID na ito, malaki po yung probability or almost 100% na talagang authentic sila. So yung dating tax leak na 88.2 billion po noong 2023, ma-eliminate na po natin ito. Bago makakuha ng Unified PWD ID, kailangan magsumit ang aplikante ng valid medical documents. Maglalabas din daw ang Department of Health o DOH ng updated list ng category of disability at mga doktor na pwedeng magbigay ng certification. Online na rin daw ang registration process. Lahat po ito ay digital. So, pag nailunsad na po natin ito, pwede po nilang ma-download sa kanilang mga telepono ang system po. Pwede din po sa computer. Pero alam naman po natin na hindi po techie lahat ng ating mga persons with disability. Maaari din po silang magpunta sa kanilang mga PDAO offices, pero online din po yung registration doon. So, wala na po tayong mga paper trail po. So, online po ang registration. Tapos, dala lang po nila yung kanilang dokumento, yung certificate ng disability nila. Kung naman po sila ay nasa bahay at use yung computer nila at yung kanilang telepono, scan lang po yung document and then i-assess po ng ating mga PDAO. Samantala, iginiit naman ng ahensya na habang nasa testing phase pa ang bagong ID system, patuloy pa rin kikilalanin ng lumang PWD ID. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Tulad ng kanyang ipinangako noong panahon ng kampanya, ihahain ni Senator-elect Kiko Pangilinan ang Senate Bill para sa food security ng bansa. Kasama rin sa kanyang mga prioridad ang investigasyon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at ang implementasyon ng mga batas na dapat ay sumusuporta sa mga magsasaka
at mangingisda. Magbabalita, Jody Mercado. May nakalinya ng mga panukala si Senator-elect Kiko Pangilinan sa pagbabalik niya sa Senado. Matatandaang sumentro sa food security, mababang presyo ng mga bilihin, programa para sa libreng almusal at pagpapalakas ng suporta sa mga lokal na magsasaka at mangingisda ang kanyang plataporma nitong nakalipas na halalan. Taong 2014 nang ma-appoint si Pangilinan bilang Presidential Assistant for Food Security and Agricultural Modernization, kung saan tinutukan niya ang sektor ng agrikultura bilang tinaguriang food czar. Well, siyempre, yung ating pinangako. So, ipa-file natin yung libreng almusal para sa preschool hanggang sa grade 12 sa pampublikong paaralan. Tapos, dapat up to 50% nung hinahain sa libreng almusal para sa ating mga mag-aaral, dapat binibili direkta sa mga magsasaka sa lokal at mga mangingisda. Sa loob ng unang 100 araw ng kanyang termino, balak rin ni Pangilinan na paimbestigahan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang implementasyon ng Sagip Saka Act na ipinasa noong 2019. Nasaan ang problema? Ano ang dapat gawin? Kasi nagawa na natin yung dati nung tayo ang Food Security Secretary. Napababa natin ang presyo ng bigas. Nabawasan ng hanggang 3 piso within a 1-year period dahil inayos natin yung rice supply. Dahil yung batas na yan, 2019 pa yan. At yung batas na yan, ang gobyerno pwede nang bumili direkta sa mga magsasaka at mangingisda ng pagkain na wala ng public bidding. So, bakit pa tinatapon yung kamatis sa Nueva Ecija? Bakit tinatapon yung karot sa Baguio? Diba? Nasaan ang gobyerno na pinaplanong bilhin yun para sa social amelioration program, social welfare programs? Lahat ng mga ahensya para sa calamity relief. Samantala, nakatakda rin umanong makipagpulong si Pangilinan kina Senator-elect Bam Aquino at Senator Risa Hontiveros para pag-usapan ng kanilang magiging posisyon sa Senado. Well, siyempre, ang posisyon natin base dun sa pinangako natin, food security, so and agriculture. So we are interested in the Committee on Agriculture, number 1. So I think this coming week, mag-uusap na kaming tatlo. And then we will decide, ano ba ang magiging... Siyempre, kasi nag-tandem kami ni Bam at ang isa sa mga campaign, kumampanya sa amin ng husto, si Risa, pinaka-campaign coordinator namin. So we have to discuss. Hindi pa kami nagkakausap kung paano, di ba, ang magiging arrangement naming tatlo, di ba? So may mga dapat plantsahin pa. So we will see pag nag-uusap kami. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Bukas na sa publiko ang tanggapan ng isang samahan ng Pilipino at Koreano na lumalaban sa korupsyon. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, inaasahang mas lalakas ang ugnayan ng dalawang bansa upang makamit ang naturang layunin. Nagbabalik, Jody Mercado. Nagsama-sama ang delegasyon ng Korean Anti-Corruption Advocates, lokal na opisyal sa Angeles City at mga miyembro ng civil society sa pagsusulong ng mga hakbang kontra katiwalian. Pinangunahan ng Union of International Association, Anti-Corruption and Civil Rights Commission at Anti-Corruption Civil Movement General Federation o ACMGF ang pagpapasinaya ng opisina ng UN International Anti-Corruption Day Philippine Organizing Committee. Kasabay nito ang pagkakatalaga ni Jang Won-kang bilang bagong chairperson ng naturang tanggapan. Si Kang din ang presidente ng ACMGF Central Luzon. Our objective is focus on the anti-corruption education and raising the public awareness about the corruption and then conducting the research and the training. Anti-corruption is a very important issue because with corruption, the people of the nations not happy anymore. So I think the anti-corruption is a first step
to go to the developed country, and then the happiness for the people. Bahagi rin ng kanilang hangarin ang paigtingin ng samahan ng Pilipinas at Korea. Actually, we want to be the bridge between two nations. So two nations is like a brotherhood, because Philippines had this sacrifice for the Koreans during the Korean War. So we try to bond the two nations, and then get some progress toward the clean world, and then make some transparency. Ayon kay Inchol O, congressman mula sa Chuncheong Province ng South Korea, mahalaga ang pandaigdigang pagkakaisa sa pagkilos kontra korupsyon. Corruption is a global challenge that threatens democracy and the rule of law. I express my deepest respect and gratitude to the civil society, including the Anti-Corruption Citizens Coalition of the Philippines, for their courage and effort in fighting corruption with unity. Dumalo sa aktibidad sina Councilor Edu Pamintuan ng Angeles City LGU, Frankie Villanueva ng City College of Angeles, at iba pang kinatawan mula sa mga karatig bayan at probinsya. Ayon kay Ana Chenli Bangayan, Secretary General ng ACMGF Philippines, bukas ang kanilang opisina para sa mga nais magsumbong o magreklamo tungkol sa mga irregularidad o katiwalian. Matatagpuan ang kanilang opisina sa Lot 1 and Lot 2, Remember Cafe, Philem Friendship Highway, Barangay Kutkut, Angeles City. Actually po, nakabantay po tayo. Alam nyo naman po yun sa ngayon, mga anti-corruption. Nakabantay po kami sa mga corrupt na people. Nandyan naman po kaming nakaantabay din po sa mga mabubuting mga politicians na which is na pwede kami pong tumulong sa kanila sa po ng ating city or local LG. Yung nationwide po, lahat po napupuntahan po namin. Meron na rin po kami dito sa Porac at saka sa Magalang. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, alamin ang driving experience na hatid ng BMW electric vehicles, hatid ni Justin Dizon. Contrary to popular belief, EVs or electric vehicles aren't exactly new in the market. Yes, these battery-powered cars first hit the road almost 100 years ago. According to the United States Department of Energy, small-scale electric cars were developed as far back as 1828 in Hungary, the Netherlands, and the United States. However, their popularity declined in the 1920s with the rise of better roads and the discovery of the cheap Texas crude. By 1935, EVs in the United States had all disappeared. Fast forward to 2025, electric vehicles are making a major comeback. With climate change affecting daily life across the globe, more and more people and companies are turning to sustainable alternatives, and EVs are leading the charge. To see how this shift is playing out on the ground, I spoke with automotive content creator Patrick Reyes in the Media Fund Drive hosted by BMW Pampanga Premier Cars. His passion for electric vehicles is clear today, but Patrick recalls a time when the idea of owning one felt unfamiliar, even intimidating. Yung una ko kasing experience with electric is yung takot, I would say, and yung uncertainty of electric vehicles. Especially, you were used to riding combustion engines for so many years.
This fear, or what other car enthusiasts would call range anxiety, disappeared once Patrick got his first EV. Now, he's excited to welcome his third electric vehicle to his garage. And when you own one, dun mo ma-appreciate how efficient and how sustainable it is. No, it's literally a car that charges like a phone. You use it in the day, sleep in the night together with the car, charge mo lang, and tomorrow you're good to go again with the full range of kilometers. For Patrick, the best things about owning and driving an EV are, and it functions the same way as a normal combustion engine. Aircon, lights, sounds, and added features. Pero remove that exhaust from the gas combustion engine, remove that fuel consumption, and the maintenance is not a problem kasi battery nga lang. Leading this electrifying innovation in the automotive scene is none other than BMW, one of the world's premier car brands. Sustainability is actually one of the corporate strategies of BMW worldwide, and as part of the BMW group, no, and as one of the dealers of BMW, this is a step towards sustainable growth, no, and nabanggit ko rin, environmental consciousness. At BMW Pampanga Premier Cars, owned by the Laos Auto Group, the commitment goes beyond selling EVs. They are also making the EV lifestyle more convenient and accessible. Sa BMW kasi actually, we already offer free chargers that goes with the electric vehicles. In fact, kami pa mismo yung pupunta sa tahanan or even their business, no, kung saan nila gustong i-install yung charging station, no, ng kanilang sasakyan. But aside from that also, sa Pampanga Premier Cars, we offer free charging. So we also have the AC charger and the DC, which is the fast charger for the electric vehicles. BMW's electric vehicle fleet includes the i4, i5, iX1, iX3, iX, and the ultra-luxurious i7. Kahit electric vehicle siya, so these cars are very powerful. And our cars are perfectly balanced because it has a 50-50 weight distribution ratio. For example, the 7 Series has the 544 horsepower and 745 Nm of torque. It has automatic doors, it has a massage function back seats, and it has a panoramic glass too. We're going to test drive this beautiful vehicle from BMW. It's called the i7 BMW. It's an electric vehicle. This vehicle could go for as far as 450 kilometers as long as full charge siya. And then, in terms of accessibility, you have nothing to worry about when it comes to charging stations. They are everywhere sa mga malls and even some gasoline stations they offer. Of course, yung BMW, yung Laos Group, meron ho siyang mga charging stations. And at the same time, meron siyang connectivity to the outside world which can direct you. Tell you whenever you need to, for example, you need to recharge your car and you need to find the nearest charging station. So, isa lamang yun, or dun sa mga marami pang features nitong i7. So, tara, subukan natin. So, as I've mentioned a while ago, no, yung doors ng mga vehicle na to, di ba madalas when we drive, tapos especially when we go to the malls or other establishments, no, na masikip yung parking, kabilang dun sa madalas na problema natin, we always encounter yung singit-singit, di ba, yung ang sikip ng pinto, di ba? So with the sensor of this vehicle, hindi siya automatically magbubukas ng sagad. So may limit once na sense niya na merong malapit na bagay or probably a car, no, nakatabi, hanggang doon lang siya yung pagbubukas niya. So iwas gas-gas talaga siya sa mga katabi mo. Kaming mga momshies na madalas sumakit ang likod namin, alam mo na because we are women, ito'y napakagandang upuan sapagkat mayroon siyang various points na gusto mong pwedeng i-massage niya. Merong pressure point massage, meron siyang massage downwards, and then meron pa siyang shoulder massage. Ito, madalas sumakit yung likod ko dito, Meron pa siyang lumbar massage, whole body activation, pelvic activation, back training,
random, and then meron pa siyang intensity. Ikaw ang bahalang pipili kung ano ang intensity gusto mo at the same time speed. O, diba? You just have to choose what matches your requirement. Anya naman, nung ka rin ka pa, King i7 na ka. Electric vehicles are revolutionizing the way we move. They offer a quiet, smooth, and powerful driving experience with zero emissions, significantly reducing our carbon footprint. Beyond their environmental benefits, EVs require less maintenance, and their manufacturers claim they are cost-efficient in the long run. With leading brands like BMW making sustainable driving more accessible, stylish, and intelligent, there's never been a better time to make the switch to electric. Justin Dizon, CLTV 36 News. Full of confidence at press ready ang 14 na kandidata ng Mutya ng Pilipinas Pampanga 2025 sa kanilang first public appearance sa Laos Auto Group showroom. Sentro ng event ang talakayan tungkol sa mga isyong panlipunan, gayon din ang kanilang mga personal na advokasya. Silipin ang mga naging kaganapan sa report ni Danica Gino. Nagningning sa kanilang grand reveal ang 14 candidates ng Mutya ng Pilipinas Pampanga 2025 sa Laos Auto Group showroom nitong Martes, June 24. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na humarap sa publiko ang mga kandidata na nagmula pa sa iba't ibang bayan ng lalawigan. At kasabay nito ang kanilang official visit sa isa sa major sponsors ng pageant, ang Laos Group of Companies na certified supporter ng Empowering Beauty. This will help promote our business, not only our business, but the whole Pampanga, because the candidates are coming from different provinces from Pampanga. So magandang opportunity to para sa lahat, para ma-promote not only the Laos Group of Companies, but also ang ating mahal na probinsya, which is Pampanga. Sumabog ang camera flashes nang nagsimula ng rumampa ang mga kandidata sa showroom. Pero hindi lang ito tungkol sa kagandahan dahil agad na sinabak ang girls sa isang press con kung saan hinamon ang kanilang isipan at paninindigan. Sa tanong kung paano nila maipapakita ang katotohanan sa mundo ng fake news, hindi nagpahuli ang bawat kandidata sa pagbibigay ng makabuluhang sagot. I make sure all of the content that I give out is based on facts. So I do research as well as I cite the references that I give out. So I tell the people in the community to check out the references on where they base the news that is coming out. Habang ang isa naman ay nagsabing mainam ding gamitin ang social media upang ipalaganap ang katotohanan. I would use social media in terms of sharing what is real, what is true. Internet is very powerful nowadays. We can search and we can actually fact check everything before we speak. Ang pagbisita sa Laos Group ay hindi lamang simpleng courtesy call. Simbolo rin ito ng collaboration sa pagitan ng beauty pageantry at local business. Ayon sa organizers, malaking bagay ang suportan ng Laos Group of Companies bilang co-presenter ng Mutya ng Pilipinas ngayong taon. Honestly, it is a dream come true and a beautiful part of our milestone at Mutya ng Pilipinas Pampanga Group. Yung makasama namin ang Laos Group of Companies sa Mutya ng Pilipinas. Well, you know what? It's an answered prayer that Sir Paul and the rest of the Laos family answered our call last time and our request para makasama namin ang Laos Group of Companies and be the co-presenter, the major sponsor, actually the top sponsor for the pageant this year. Sa mga susunod na linggo, inaasahan na mas magiging visible pa ang mga kandidata sa iba't ibang community at promotional events bilang bahagi ng kanilang journey patungong Coronation Night ng Mutya ng Pilipinas, Pampanga 2025. Danica Gino, CLTV 36 News. Tatlong prestihiyosong parangal ang nasungkit ng CLTV 36 sa katatapos lamang na KBP Golden Dove Awards. Iniaalay ng himpilan ang mga naturang pagkilala sa mamamayan ng Central Luzon na patuloy ang pagsuporta sa lokal na pamamahayag at mga programang nagsusulong ng kapakanan
ng publiko. Narito ang report. And the Golden Dove for Best TV Station Provincial goes to CLTV 36 UHF Radio World Broadcasting Corporation. Isang prestihiyosong pagkilala ang iginawad ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP sa CLTV 36 bilang Best Provincial TV Station sa ginanap na 28th KBP Golden Dove Awards nitong Huwebes, June 26. Pahayag ni Billy San Juan Radio World Broadcasting Corporation Media Group Head, ang parangal ay hindi lamang para sa istasyon, kundi para sa buong organisasyon. This is a recognition of our brand, our unique blend of informing and entertaining our local audiences. Radio World Broadcasting Corporation is on its 30th year. The RBC Media Group, which CLTV 36 is a part of. Dagdag pa ni San Juan, inaalay ng CLTV 36 ang pagkilalang ito sa mga patuloy na tumatangkilik sa lokal at makabuluhang content ng himpilan. To the people of Pampanga, Central Luzon and beyond who supported us all through these years. Parang 30 years born out of adversary, yung Pinatubo eruption. Bukod sa Best Provincial TV Station, nakamit din ng CLTV 36 ang dalawa pang parangal. Best Public Service Program para sa programang So to Speak at Best Science and Technology Program para sa Agri-TV. Ayon kay JM De Jesus, producer ng So to Speak, patunay ang parangal na kayang lumikha ng CLTV 36 ng media content na mahalaga at tumutugon sa totoong pangangailangan ng mga manonood sa Central Luzon. Ito yung munting paraan namin upang magbigay ng impormasyon, tamang impormasyon na siyempre upang linawin lahat ng usapin, upang magkaroon ng idea lahat ng mga manonood, hindi lang sa Central Luzon, hindi lang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas na rin, na magbigyan ng impormasyon upang malaman nila ano ba mga punot dulo ng bawat usapin. Para naman sa Department of Agriculture Region 3, nakatuwang ng CLTV 36 sa award-winning science program na Agri-TV, ang naturang pagkilala ng KBP ay magsisilbing dagdag inspirasyon para mas pag-ibayuhin ang pagbibigay ng serbisyo sa mga magsasaka at mangingisda sa rehiyon. Nagsisilbuit yung inspirasyon pa para sa amin upang magsikap pa po kami na mas matulungan po natin yung atin po mga magsasaka at mangingisda ng Central Luzon na mas mapaangat pa po natin yung kanilang mga kabuhayan. Ipinaliwanag din ng Public Relations Officer ng ahensya na si Ernest Payawal na ang konsepto ng Agri-TV ay bunga ng sayantipikong pananaliksik ng kanilang kagawaran. Layunin daw nitong maghatid ng makabuluhang kaalaman sa mga stakeholder ng agrikultura. Science-based yung itinuturo natin sa atin po mga magsasaka kasi meron tayong mga research programs or researches na iginagawa sa atin pong kagawaran ng Department of Agriculture Central Luzon na marami doon na ay hindi pa naipapublish or hindi pa naibabahagi sa atin pong mga magsasaka at mangingisda, especially sa Central Luzon. So ang Agri-TV Central Luzon ay nagsisilbing platform po upang maibahagi natin yung mga pananaliksik na ito, epektibong pananaliksik upang ma-adapt po ng atin po mga magsasaka at mangingisda. Samantala, nominado rin ang iba pang mga programa at personalidad mula sa Radio World Broadcasting Corporation kabilang ang DWRW 95.1 FM bilang Best FM Radio Station Provincial, Radyo Agrisaka bilang Best Public Affairs Program Provincial, at si Sonia P. Soto bilang Best Public Affairs Program Host ng So to Speak. Ayon kay Tyra Mendoza, Vice President at Operations Head ng RW 95.1 FM, ang naturang mga parangal at pagkilala ay bunga ng malasakit sa komunidad na sinimulan ng kanilang founder na si Levi P. Laus. Lahat naman kasi nagsimula yan talaga sa pagmamahal ng ating founder na si Mr. Levi P. Laus sa ating probinsya, sa probinsyang Kapampangan, sa Ciudad San Fernando. It all emanated from that. Kaya itinayo niya ang radio station ng RW 95.1 FM under Radio World Broadcasting Corporation way back in 1995.
Tiniyak din ni Mendoza na patuloy na mag-a-adjust ang media outfits ng Radio World Broadcasting Corporation sa makabagong panahon upang mapalawak pa ang kanilang serbisyo. So asahan po ninyo na mas marami pa ang ihahandog po ng RBC, ng Radio World Broadcasting Corporation, now that we are reaching beyond channels as well. Ang Golden Dove Awards ay pagkilalang ibinibigay ng KBP bilang parangal sa mga natatanging programa at personalidad sa radyo at telebisyon. Layunin ng kapisanan na isulong ang kahusayan, kredibilidad at dedikasyon ng mga media outlet sa buong bansa. Lizan Morten, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. X o dating Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36, ako si Lizan Morten. Maraming salamat.